Sorry na. Kukit minsan dyan natin na. Yan nga. Copy. Na, sorry ka, Rod. Sorry na. I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your girl, Jazlyn Ventura. So for today's vlog, is may malupitang prank na naman tayo kay Pareng Kian. Siya naman ngayon ang imamagic natin. Imamagic natin na ang phone niya ay basa, pero wallpaper lang pala yun. So, titignan natin ang kanyang magiging reaction bago kumanlaw o napadpad sa aming YouTube channel. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming video. So, kita nyo ni Lula. Lilang nyo, Bram, lilang. Sida matapay madim kahit di sida tayo. Aghay ka man nga, Rod. Ayaw niya daw yung aba. Gusto ko. At sa mga gustong sumali sa aming GC, nandito lang po ang aming FB name. So, mag-message lang po kayo at isasali namin agad kayo. At wala nang paligoy-ligoy pa at yung camera natin sa loob ay nai-set up ko na. Tignan na. Ayun. So, simulan na natin ang magic natin sa kanya. Magic na. Hindi. So, simulan na natin ang prank natin sa kanya in 3, 2, 1. Seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Too slow. Never forgets. First blood. Ally has been slain. Bigyan kag-ayang ka man. Burn it to the ground. Sabi ka po lang. Where's your head? Model ko pala kami ah. Makasano naman ka module. Chika wala ah. Tagtagat niya. 10 years. I have sharpened my sword with this. Bising ka? Be. Be. Hoy. Mabising ka. Saan? Mabising na. Mabising na ka, Wait Ro. lang, balbas sa wala eh. Saan pa lang? Kuman ba lang? Wait lang, Gugi, wait lang. Sabahan mo kung daw mo lang. Na. Mabising na ka rin kagkastat. Sa gumata. Wait lang ah. Naglag sa ito ni Mahalo ngayon. Wait lang, tawatin na lang. Templa ka lang pakapay mo doon. Nasa ma. Wait lang ah. Mabising na ko. Ginagawa mo. Pa-level 4 na lang. Saan ka na? Pa-level 4 na lang. Lang, hindi siya makawawan baby ba yan? Yan ang tatsa ko na. Wait lang, pa-level 4 na lang. Wait lang. Ang ganin.
Double ka. Ay, siya ka na. Ang double ko na gaga. Hindi ka na. Ay, timpla ka lang wag. Ating dati mga minin nga ano, di ka mapagtimpla. Nanasak pa Ba't lang. ko manawan imaw? Isa. It nga ating tahon. Kapsut mo, bagay ikapsut mo. Yaday. Kape! Ginagawa mo. Two hours later. Oh, hintayin. Dama. Tina. Kapala gumatang ti biscuit ko. Ala, ang damdaman to rin kaya. Damdaman to, ipalpas ko lang natin yung kapalang gumatang. Damdaman to rin kaya Siya na. ko, ka na, ang kagumatang. Nasa mabisin na ako ka. Ka na. Ginagawa mo. Sorry, din. Sorry. Nabitak nga. Natinag ko. Ginagawa mo. Sorry na. Kukit minsan niya natinag. Hintayin. Sorry nga, Miran, Ang kukit din sadya. Kasi na nabitak na yan. Kumabalak ko mga alarm ko. Yung sadyang mata ah. Promise ka sa ngayon sadya. Baon ka lang aming nga baon. Alam nga, dadaulok mo. Pingin baon ka nga baon. Sorry na. Halingin ka, nasa mga tatan. Suktak. Kasi sukat mo, dumbbell talaga na. Igluta. Wait a minute. Iglap ko. Kapigam. Ginagawa mo. Iglum nga ron. Bukingin mo. Kastay pa mo. Kanyama ka natin hindi. Yata. Suktak. Kapita. Kipad. Mga bobo! Sorry na. Kung alin sadya ko naka. Baon ka mo kang baon na tayo, be. Yami nga. Sorry ka, Rod. Sorry na. Sorry ko na kung aro din ko. Wow. Ginagawa mo. Sorry na. Sorry. Hindi namin ano nga nakabitakan na yun. Hindi na nagawa. Napan na. Ito magbag na. Nakapan na ko man dyan. Natinlag. Sorry ka, Rod. Sorry.
Hindi sa dyan. Prank lang dapat. Sorry na, prank lang. Wallpaper ata ka nga. I'm a fool for your love.